Ito ang ating sukat at mga tabas guys. 4 pieces pang ibabaw at pang ilalim. At 8 pieces na pang harap, likod at pang gilid. Ito ang kanyang sukat guys. Ang kanyang haba is 17.5 inch at ang kanyang taas 19 17.5 at saka ang taas nitong pangharap is 2 feet. Pagliot na tayo sa ating mga butas sa ilagay nating speaker guys.